Please? Wala? Masasayang po yung oras natin. Hindi kayo nakikipag-cooperate. Ano po? Okay? Okay. Wala ba nakakaalam? Okay. Let's move on to the next commercial. Starts with the letter B. As in boy. Ang sikat na linyahan. Ingat. 5. Biogesic. Okay. Meron po kayong 50 pesos. Okay? So mamaya bibigyan natin yan. Okay? Magandang hapon po. Inahanap ko po si Ryan po. Si Ryan po. Andyan po ba si Ryan? Lumabas ka, Ryan. Hindi mo ba ako nakikilala, Ryan? Dito ka. Nagsasaya pa kayo, samantalang ako, hindi ko alam kung paano na ako mabubuhay. Nakakalimutan mo na ba? Dahil alalahanin mo kung sino ako. Sino yan? Anin ko, laka! May okasyon pa kayo? Ang tagal-tagal kitang hinanap. Ipakita mo po. May papakita. Pagkatapos kong sabihin sa'yo na buntis ako, di ka na nagparamdam. Excuse me, pares lalaki ang hanap tao. Ginagawa pa palang biro. Ginagawa mo pang biro? Ayan, ayan. Nabuntis mo lang naman ako, ayan ang ultrasound. Nasaan ba mga magulang mo? Ang mag-usap-usap na. Yan, di ba? Gusto mo ganito eh, skandaluhin pa kita. Gusto mo, kinakausap kita ng maayos, di mo ako nire-replyan. Gusto mo, papahiya pa kita sa mga bisita nyo. Maganda nga yun eh, para malaman ng mga bisita nyo na kung gaano yung kadumi ang ano mo, budhi mo. Paano ni ma? Kaibigan ko pa. Nadisalaran ko ni Ano yan? Traffic. Tutumod nindo sa kasong ko. Ano yan? Eh kasi po, hindi na nagre-reply yan eh. Ang kapal-kapal ng mukha niyan eh. Kinokontak ko po siya. 3 taon po kaming may relasyon. Tapos nung sinabi ko po sa kanya na buntis niya ako, hindi na siya nagparamdam. Hinanap ko pa po ang address nyo. Tingnan nyo, ang tagal-tagal na po namin magkarelasyon. Hindi nyo po ba alam? Di paano yung mga paano? Kung nag-uugmaliyo, nagsasi ako dito, ayaw ko ng problema. Hindi ko alam, hindi ko alam. Pero gusto niya lang ako. Paano daw yan? Ano po ang plano natin dito? Ikaw, di mo man lang maayos yung pamilya mo. Paano na tong bata? Di mo man lang ako mapanindigan. 4 months, 3 years. Sa dami-dami ng babae mo, di mo na alam. Uy! Ano ba yan? Scam? Ano ba yan? Una po, si ano po. Wala po kaming panahon na mag-prank kasi buhay po ng anak ko yung nag-uusapan dito. Ito naman maano yan na matanda, 3 months talaga? Ako, pasensya kayo, hindi ko yan alam. Ang alam ko lang, ang asawa niya yan, nandyan. May asawa ka pala? Di mo man lang sinabing may asawa ka? Uwi na ako. Di sa inyo na lang po kami hingi po ng tulong kung ano pong gagawin dito. Ano ang tulong na maibibigay ko sa inyo? Ano? Dito lang po sa bata kasi hindi niya na naman po. Hindi po. Akala nyo lang po nakikipagbiroan lang siya. Pero totoo po kasi ito. Tinakbuhan po ako ng anak nyo. Para sa akin, ay nasa sayo yan sa mga babae. Ba't nagpabuloy sa lahat? Magkarelasyon po kami ng 4 na taon. Nasa sa inyo na yan. Wala akong maitutulong sa inyo. 4 na taon? Wala ko months. Unexpected. Nagmumukha pa pong biro yung Para sa akin, kung kayo lalapit sa akin ng problema nyo,
ako humihingi ng sorry sa inyo. Hindi ko yan alam, kaya sorry. Ito talaga, ma. Ayusin mo naman. Hindi ako po sa iya, si sabi niya, pero, ano yan? Alam niya naman po yan, ginagawa niya lang pong biro. Duman kita aram na naman lang po, talagang, Kaya para nga sa akin, pasensya kayo sa akin, hindi ko yan alam. Kahit saan tayo pumunta, tayong dalawa ang nakakaalam niyan. Labas ako niyan. Kahit magulang mo pa ako, labas ako niyan. Ano bang plano mo? Takbuhan na lang talaga? ano daw yan? Di po nakakatawang mabuntis. Kayo po kayo yun sa sitwasyon ko. Tapos takbuhan po kaya kayo. Ginagawa Kaya po kasi siya tinatakbo kasi ginagawa niyong katatawanan yung nabuntis kasi iwanan. Akala niyo po nakakatuwa yun. Halos mabaliw-baliw po ako. Hindi ko po alam na may okasyon kayo pero nakita ko po ang opportunity na to para ipahiya yan. Kasi ang ginawa niya sa buhay ko, sinira niya po ang buhay ko. Sabi niya nga po papakasalan niya ako. Tapos yung nabuntis niya naman Bakit kayang ngayon ka pamagpalindigan. palang lumapit dito? Ngayon Ang na may tagal-tagal ko po siyang hinanap. Hindi ko Dinak namin po siya ako mahanap. niyan. Nagtanong-tanong na po kami Nagtanong-tanong dito. po kami, nakarating po kami ng pili. Pero sinabi ko man, gabos gigibuhon ko. Ryan, nagkasama na tayo sa ibang okasyon. Huwag mo lang itanggi. Mamamatay na yung anak mo, hindi na nga lumalaki dahil di mo pinapanindigan. May vitamins nga ako makabili. Anong vitamins? Siba o B? Alam niyo po, Nakakaabala na po po. kami dito. Alam po Ayun, namin. Mag-usapan po natin kung So, ito ako kaya, for ako, Bilang babae joke, rin po for kayo. ano, may babae po ba kayong anak? May babae ka bang kapatid, di mo man lang naisip? Paano kung siya nabuntis? Paano po pag sa anak po ninyo nangyari yung nang-disgrasya ganito? Tapos ganito lang po paano yung... tayo mapanood Rocket? Nagugulan ako. Huwag niyo akong papag-isipin yan dahil talagang hindi ko yan kayang isipin kasi lahat ng anak ko walang nangyayaring ganyan. Kaya sorry, pasensya kayo. Hindi ko kayo matutulungan yan. Naisip mo talaga si Taro. Pero handa ka naman magsustento. Matanda na po yung anak mo. Handa ka naman magsustento. Yun lang naman yung... Dapat marunong na siya kung paano gagawin. Alam niya na naman, alam niya talaga kung mayroon siyang ginalaw o mayroon siyang girlfriend na ganun ang kinalabasan. Siyempre, alam niya yan. Asan ba yung kasama mo na Papapirmay na lang po namin si... Nagigiro naman ko pero ano? Buhat man ako, sinamantala mo ako. Ano ba kaya? Tapos na, yan na yan dyan. Mausap-usap na lang tayo kung saan, halimbawa sa kapitan o sa usap-usap na lang tayo. Huwag naman dito sa okasyon ko. Sige po, mag-usap po tayo din sa labas. Ay, huwag na naman. Ay, kayo na lang mag-usap-usap. Aalis pala ako dito. Ayaw mo na mama. Mabilis lang naman po papapirmay. Para naman kami nang aabala sa okasyon ko. Hindi po, Madali po. mag-usap po tayo kasi malayo po ang binahe namin. Gusto ko ngayon na mismo. Ang tagal-tagal kita hinanap, alam mo yan. Tapos di mo man lang maayos to. Madali lang naman tayo. Kahit saglit lang po, papapirmay lang naman. Ano naman, kunyang papa naman. Meron po kaming dinalang kasulatan. Dapat magpirmahan po tayo. Bilang ikaw po yung magulang nung gagong Ryan na to. Ay. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to everybody. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mother! Tinawin ko lang po sa inyong lahat. Hindi ko po kilala si Ryan, ngayon lang kami nagkita niyan. hindi din po totoong nabuntis niya ako. Wala kaming talagang contact niyan, Mother. Kami po ay ang JFS Petals and Service at kami po ang napag-utusan ng anak ninyo para sorpresahin ka, Mother. Ang tanong, meron ka po bang idea kung sino ang nagpadala ng surprise na to?
Ano bang pakiramdam, Mother? Tanungin muna natin si Mother. Iniskandalo ko po yung okasyon ninyo kasi syempre bago po ninyo makita itong napakagandang setup namin, dapat muna marami munang emosyon ang lumabas. Nagalit po ba kayo sa akin, Mother? Oo, talaga nagalit ako. Kasi hindi ko pa yan naranasan ganyan. Pupuntahan ako ng ganito. Nasa pasyon ko pa Huwag ka naman. mag-alala, Mother. Hindi ko rin to naranasan. Pareho tayong first timer. Pero, yun po talaga yung mission namin. Ang talagang pataasin muna ang emosyon ninyo bago namin kayo sorpresahin. Tingnan nyo po ang setup natin ngayon. Lahat po yan para sa inyo. Ah, salamat, salamat. Happy birthday! At dahil birthday mo, syempre may dala po kaming mga pasurpresa sa iyo. Tingnan mo ang mga pictures ni Mother. How young are you, Mother? 75. 75! Grabe naman. Tingnan nyo naman ang 75 years old. Parang hindi naman mukhang 75 yan. Hindi ba? O, diba? And meron tayo dito, Mother. Handa mo na sa handaan mo dahil sobrang bongga ng party mo ngayong araw. May one bucket of chicken tayo. Meron tayong 2 boxes of pizza. And syempre, merong bubble balloon para sa iyo. Ayun yan, Mother. And of course, teddy bear. Para yan sa iyo. And syempre, makukumpleto ang birthday mo sa pagbasa ko po ng mensahe ng surprise sender natin ngayong araw. Ito na po, marireveal na kung sino ang may kagagawan po. Kami na pag-utusan lamang na i-prank po kayo. Happy birthday sa inaming super mom. Salamat dahil sa indo ni Papa naging tao ako. Salamat sa gabos na sakripisyo kan kami sa radit pa. Ngunya na birthday mo, mayo na akong ibang wish para sa imo kundi good health, good heart, happy and peaceful life. Mayo ako, kami ka mga aki ko dyan ngunyan sa okasyon mong ini, sana sa munting sorpresa mi sa imo ay napaugma mi ika. Dai ko man na itao si hinahagad mong TV, ngunyan sa matatanggap mong ini, dawa pirang TV, mababakal mo na. Basta sa surplus ka lang mabakal. Dai ka na magreklamo. Happy 75th birthday, ma. Padangaton ta ka, dailang risa. Taiba man kaya pirmi ang naririsa mo. Dawa pirming ibang aki ang hiling mo sa kuya. Okay lang yan. Kung saan ka masaya, magpakasaya ka. Basta mahal na mahal may ka mga aki kong Sir Earl, Joanne, Naomi, Nana, at syempre, sabi mo nga ni Kayan, ang mayaman mong aki, ako lang man si Nalen. Happy birthday again! Mabuhay ka hanggang gusto mo! I love you so much from Japan! Salamat, With love. salamat. Sino po ang anak nung nasa Japan, Mother? Sinalin. Ilang years na po siyang nasa Japan? Magta-30 na. 30 years. 30? Years. 30 years. Lagi po ba siyang nauwi? Kailan po ang huling uwi niya? 2 years lang. 2 years ago pa. Ilan po ang anak niyo, Mother? 1 dosena. 1 dosena. Who would have thought na talagang siya ay nagpalaki ng 1 dosena? Diyos ko, Mother, parang mas sexy ka pa nga sa akin. Ano po ang sekreto sa pagpapalaki ng 1 dosenang anak? Mamahalan kayo. Pinalaki niyo yung anak niyo na nagmamahalan po sila. Ilang anak niyo po ang nandito? 6 yata. Ay, 7 yata. Andito pa po ba yung asawa niyo po, si Sir? Wala na. Wala na. Kailan lang po? 4 years na. 4 years ago. Tawagin natin si Sir Ryan. Sir Ryan, halika na dito. Tayo ay mag-usap na lang matino. Oo. Si Sir Ryan po at ako ay ngayon lang po nagkita. Wala po kaming relasyon, walang nangyari po sa amin at lalong hindi niya po ako nabuntis. Pero si Sir Ryan naman kasi pinaprank ko na nga, hindi walang nasabayan yung emosyon ko. Joker po talaga si Sir Ryan, ano po? Siya yung grabe ang sense of humor. Sino pa po ang anak niyong nandito, ma'am? Ito. Ito. Ma'am, ikaw na lang, ma'am. Isa. Ma'am Isa, halika.
Hagin natin si Ma'am Isa. Ma'am Isa, pang ilan ka po? Ang ganda ni Ma'am Isa. 10. Pang 10 sa anak ni Mother. Okay po. Meron ka po bang mensahe para sa iyong Mother dear? Maog makamita, nag 75 years birthday mo na ngunyan. Salamat kami, Oni, dahil sa imo. Salamat sa sakripisyo. Ilang, sana permi kang healthy, di na magparamara makulog. Salamat dawa kami may mga sadiri na yung pamilya. Yaon ka pa man permisa mo na kaantabay. Lalo na pag kami nasa kasakitan. Financially, emotionally, yaon ka permi ma. Salamat ma. Happy birthday. Salamat. Love you. Alright, so thank you so much, Ma'am Isa. Kamusta po bilang mother, si mama mo po? Stricto ba? Mabait? Tama lang. Minsan stricto, mabait. Pero mabait siya. Minsan stricto, mabait, pero mabait na. Di naman po bungangera sa umaga si mother. Ay, hindi. Kaya pala super young na young pa rin, young looking. Ang sekreto para sa young looking eh, hindi ka mambunganga every morning. Oh. Ikaw mother, ano po bang sekreto para sa young looking and fresh? Ano lang, relax lang na pero laging relax lang. Laging relax lang. O nga, kausap namin siya kanina, sumisigaw na ako siya, relax lang siya sa gilid. Anyway, Galit na po. Galit ka na. Galit na po. Ganun na ang galit ko. o para remedyohan po yung galit na naramdaman nyo, syempre meron din po tayo mother ditong chocolate from Ferrero. Di ba? Para patamisin ang galit na naramdaman ni mother. And syempre po, para kumpletuhin ang birthday mo, kakantahan po nating lahat si mother ng happy birthday song. Pero bago yan, may surprise muna ang mga from Cinder. Ito pa, another surprise. Money bouquet worth Alright. Sir, magkano ba yan? Worth ilan ba yan? Pambili ng TV, maraming TV. Pambakaldaan ako na TV. Bako ng surplus. Sige na. Pambili ng TV, maraming TV. Naku, marami talagang TV ang mabibili dito. Yung edad niya, yan yung total yan. Kung ilan ang edad ni mother, yan din ang worth ng ating money bouquet. That means makakatanggap ka po ng 75,000 pesos! Thank you, salamat. At hindi pa dyan, mother, meron ka po bang gustong sabihin kay... Wala, inot na ka, boss. Happy birthday, gabos sa makuha mo. Yawan lang sa mga, kaya lang kami hindi gabos. Nag-suporta sa imo. And ingatan may ka sa gabos na sitwasyon. Panangatan may ka. I love you, Lola. Ay, apo mo po siya. This 75,000 worth of money bouquet po ay galing pa rin sa ating surprise sender. Money bouquet worth 75 from Japan. And of course, nararanasan niyo po bang haranahin kayo, mother? Nung dalaga pa tayo, suki ba tayo ng harana? Oo. Meron pa kaming bit-bit ngayon para haranahin ka. Andyan si Kuya Gab. Nay, bados man po ako. Joke lang. Sige na, alis ka na. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat pagapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat nanay at aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nanghihina. Ako naman ngayon ang
ang dapat mag-alaga. Kayo nga'y aalalayan at aakayin din. Pag lumuluha ay papatahanin. Babantayan kung may sakit, datampian ang at kukumutan ng pag-ibig. Tama talaga, tama. 15 years ako na nalilig na may hihigit pa sa isang inang mapagmahal na ako. Lahat ng buhay naman sa puso mo, buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang may pusong wagas. Eto na nga po ang inyong beautiful round violet cake para sa inyo. At syempre, kantahan na natin ang happy birthday song, si Mother celebrating her 75 good years. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mother, ano po bang wish nyo? May wish po ba kayo? Salamat po, Lord. Nakarating ako sa 75 years old. Salamat sa Gabos. Sana po laging kadamay ko ang aking mga pamilya. Sana po bigyan pa ako ng marami-rami pang birthday para laging masaya ang aking pamilya. Salamat po, Lord. At saka dito sa mga nag-effort ng mga lahat ng ito. Salamat po. Nako, sigurado po kami na sa pusong wagas ninyo ay bibiyayaan pa kayo ng maraming birthday at aabot pa tayo ng 100 years old para may 100,000. Ready po ba kayo, Mother? Kaya Salamat po, salamat. eto na, panahon na para i-blow mo na ang birthday cake at candle mo. Happy birthday! Happy birthday, Mother! Meron pa po ba kayong gustong sabihin sa lahat ng mga anak ninyo at sa lahat ng mga manunood nitong video na ito? Nagpapasalamat ako sa lahat na tumulong sa akin ito. Hindi ko to akalain. Hindi ko talaga alam na ganito. Akala ko doon lang sa bahay namin. Kaya itong mga anak ko, humanda kayo. Kasi hindi ko to alam
May mga pagbabanta sa mga anak. Humanda kayo dahil pinag-acting nyo ko na nabuntis ako. Di ba, Mother? Nagalit si Mother kanina. Oo nga. Alright, so... Ano ko nun. Nakabaka-baka po. Pero buti naman po, wala tayo nung mga high blood, alta Ay, high blood pressure. nga ako. Ay, buti naman talaga, no? Magaling po bang actress yung host nyo ngayon? Magaling po ba? Pwede na po ba ako mag-artista? Oo nga. So, dito na po, Kayo, taga-saan kayo? taga San Fernando po kami, Mother. Dito na po nagtatapos ang ating surprise kay Mother and of course, ang ating extreme prank. Sana po ay napasaya namin kayo at the same time, napataas ang dugo ninyo, Mother, kanina. Magpapasalamat lang ako sa yung anak ko sa Japan, Kinalin, at sa kanyang pamilya. At kay Nancy, salamat. Yes! Masayang masaya, Mother! Masayang masaya. Lakasan pa, Mother! Masayang masaya! Masayang masaya. Happy birthday! This is again the JFS Pedals and Services giving you the quality services that you deserve. Happy birthday and see you on our next Car Trunk Surprise with our extreme prank. Bye-bye!